Let's make ginisang repolyo with pork. Mga sangkap. Una, igisa ang bawang at sibuyas. Next, ang pork. Ating gisain ng mabuti ang baboy para maluto ito. At lagyan natin ng pampalasa katulad ng ginisa mix. Once okay ng baboy, ilagay na natin ang kamatis. At igisa natin ang kamatis. Once okay na ang kamatis, atin ang paghaluin ang pork at kamatis. Next, ilagay na natin ang repolyo. At atin nang haluin. At lagyan natin ng asin. Kulang ito sa lasa. Hello. Ano guys, pag naggigisa ng repolyo, wag nang lalagyan ng tubig kasi yung repolyo, pag inugasan mo yan, may sarili ng tubig yan, oh. Ayan, oh. Kasi ginisa lang naman to. Kaya hindi na natin lagyan ng tubig. Kusa na yan magtutubig. Walang simpleng ulam. Sandali lang yan guys. 1 minuto lang gisa yan, luto na. Thanks for watching. Please like, follow, and subscribe Monay Rita.